Yun, good morning guys. Ito, sinetapan natin tong Montero ni Sir na GT. So, nabasted na yung DRL niya. So, pinalitan natin siya ng bagong DRL with flowing turning lights. Tapos, ito yung DRL na tinanggal natin. Yung stock yung fiber optic niya. So, kaya siya naninilaw guys. Nasusunog kasi yung pinaka-ano niya. Dahil sa lakas ng bulb na gamit. Tapos yung pinalit natin, ano siya, hindi siya mas mainit. At the same time, may ano na rin siya, flowing turning lights. On nga. Kaya, may start up flowing. Tapos, hazard. Ayan yung hazard niya. Ayan. Bali, pag nagsisignal kayo ng left or right, nag-flowing yan. So, yung dati white lang kasi na steady. Headlight. Pa-headlight. Yan, yung headlight. Okay, headlight. Paglight. Paglight pa. Yan. Stop ng headlight. Hazard. Off ng hazard. Signal sa kabila. Sa kabila naman. Yan siya guys. Off. Yan yung conversion natin sa mga Montero Sport na GLX hanggang Premium. Ano lang siya, ang installation natin, walang wire tapping, no splicing, no wire cutting. So, hindi po mabuboid yung warranty nila pag sinetap natin to. So, kung gusto nyo pong ipabalik to ulit, pwede pa siya. Dahil wala po tayong nagalaw sa linya niyan. Yan lang guys, nandito tayo sa Makati. Ako lang, alam nyo itong lugar na to. So, yan siya guys. Pag namatay, may delay lang siya ng 15 seconds. Yun sa mode DRL natin. Yan, namatay na siya. So, may function siya ng lock tsaka unlock na flowing. So, lock natin. Nag-flow siya. Unlock. So, pag may devil's eye pa yan, or angel eyes, pag nag-unlock, i-ilaw siya dito. Yun yung mga setup natin. Okay, yun lang guys. Maraming salamat. God bless.